yung galing ano yung samosa ba yun? Ano bang tawag doon? Samosa. Hindi samosa. Arabic yun. Anong tawag doon? Hindi naman Kinain dito o kinain sa buo? yung binili natin sa Kwan, binili natin sa Korean restaurant, Korean grocery Oo. na kinain ko kahapon na parang sushi. Grabe, pagising ko kanina, sakit-sakit ng balakang ko dito. Siguro meron siyang sangkap na ano, na mataas sa ano. May crab yun, may crab meat. Hindi yung crab meat, yung parang matigas na parang siguro ano yung lamang loob. Siguro tuwalya yun o kaya ano, matigas siya pag kinakain. Gulat ka, may happy birthday cake si Odi. Alam ko, Hindi kasi nga birthday niya ngayon, di ba? Hindi man niya tayo imbitahin sa ano niya, celebration niya eh. Sila mag-aamala ng ano kakain. Sa ako pupunta yun. Sa Biya. Oo, o kaya kung may pera, kasi lumipat sila, depende kung may pera nga si Odi na inilaan. Kasi alam ko nilalaanan lang niya yung mga anak niya. May kukulit din siya yung pangalan niya. Yung ano, yung nabili mong sauce, ano, hindi traditional yung nabili mo, hindi Filipino style. Yung sauce, spaghetti sauce. Pag Filipino style, matamis. Pag traditional, maasim. Pag spaghetti, asukal, nalagyan mo na ng asukal yan. Wala namang available eh. Nabili yung ano eh, traditional. Isa.